Medyo intense yung music din itong news article na to, ano, in fairness. Okay, so mukhang nag-aaway na sila. Okay. So yan yung pinaka-issue po dito sa discussion talaga natin. Yung action na yan dun sa part ng video na to. Okay, so good everybody. This is AttorNEIL Abayon po, your quote-unquote favorite DDS lawyer. At ngayon po, explain ko sa inyo yung mga possible legal issues po dun sa video na pinanood natin. So first and foremost po, gusto ko lang muna klaruhin sa inyong lahat na hindi ko po sinasabi na si Congressman Paulo Duterte talaga yung nasa video na to. Kasi unang-una po, I do not personally know Congressman Pulong Duterte. I have not personally met him. Therefore, hindi ko po ma-confirm talaga kung whether or not siya ba talaga tong nasa video discussion. However, since ito po yung ginamit dito ng Manila Times na CCTV footage, then dito na lang po magre-revolve yung discussion natin as to the possible legal issues po based on this video. But again, ulitin ko po, I neither confirm nor deny na si Congressman Pulong Duterte nga po talaga yung nasa CCTV footage na to. Rather, I am simply discussing po the possible legal issues po na lumabas based on this video na ginawa po ng Manila Times. Okay, so yan lang po muna ang pinakaunang gusto ko klaruhin. At yung pangalawa pong gusto ko klaruhin to everyone who is watching this video is yung discussion po natin will revolve around this video article lang po na pinublish ng Manila Times. Okay, so based on this video po, makikita natin na yung allegations against Congressman Duterte is that he is currently facing a complaint for physical assault pati grave threats. Okay, so ngayon po i-discuss ko sa inyo kung posible ba talagang maging grave threats nga yung ginawa dito nung tao na nasa video based on this news article po na papanoorin natin. So ngayon tingnan po muna natin kung ano talaga yung nakalagay sa revised penal code po regarding the crime of grave threat. So dito po, ito unang-una po pinalakihan ko na yung pointer ko para makita nyo po talaga kung saan ako nagtuturo. So nakalagay po dito under our revised penal code po natin to, specifically in Article 282, nakalagay dyan Article 282, grave threats. Any person who shall threaten another with the infliction upon the person, honor, or property of the latter or of his family of any wrong amounting to a crime. Okay, so ibig sabihin po niyan, pag meron pong isang tao na tinakot po niya yung kapwa niya tao or yung ibang tao na may gagawin siyang masama na nag-a-amount to a crime, yan po ang tinatawag na krimen na grave threats. Okay, so this is under Article 282 po yan ng revised penal code. So pwede nyo po naman yan ma-review. This is heavily available naman po sa internet yung revised penal code natin. And idagdag ko na lang din, feel ko parang teacher na talaga ako with all these yung mga markings na ginagawa po natin. Pero anyway, now let's apply it po to the discussion natin or dito po sa video ng news article ng Manila Times. Okay, so yan yung pwede na makonsider as a threatening act on the part of the accused in this video. So, tas nagbulong-bulungan sila. Nag-nod-nod din yung isa. Tas kung makikita rin po ninyo, ang dami pong tao dito sa venue na to. Hindi lang naman silang dalawa, may mga witnesses pang iba. Makikita nyo dito sa left side, ayan, may mga taong nag-observe or nakakita sa mga nangyayari. And then, ayan, hinedbat. Oh, hinedbat ulit. Yung offended party dito, kung makikita po natin, parang naano na rin talaga siya, very respectful na dito sa akusado in this video. So yan, a complaint of physical assault and grave threats have been filed against the lawmaker. Okay, so dun po sa first element ng crime of grave threat, diba, is threatening another with a wrong that amounts to a crime. So dito makikita po natin yung akusado po dito sa video is nakataas po yung kamay niya. So ito naka-blur to siya kasi pag hindi po to naka-blur, most likely mabablock po to sa social media. So nakataas yung kamay and then let's assume na lang na meron siya dyang, ano ba yung magandang term sa weapon? Meron siyang weapon na lang sabihin natin. Okay, so meron siyang weapon. So from this one po makikita natin
na mukhang may gustong gawin yung akusado dito na masama upon this person, yung offended party. Tapos yung gusto niyang gawin is that it appears po na he wants to inflict a physical harm dito sa taong to. Okay? May gusto po siyang gawing physical action kung saan makakasakit physically dito sa offended party kung sa Tagalog pa. So from that po, makita natin na yung action po dito ni accused can be considered as something that amounts to a crime. Okay? So kung anong crime na yon, pwede po yan siya i-argue for the crime of, let's say, papaya. Pwede rin po for the crime of physical injuries. So clearly po, there is an action that amounts to a crime yung ginawa po niya dito. Okay? So yan po yung isang element ng grave threat. And then yung next question natin, kung because of that lang ba, will that be considered na or sufficient na ba yan siya for grave threat? Kasi like what I said, diba, it can be considered as something that amounts to a crime. Kung tatandaan po kasi natin, ang crime po kasi ng grave threat, it is the crime of threatening someone. Kaya nga po grave threat yung tawag kasi yun nga, you are only threatening someone with an act that amounts to a crime na gagawin mo in the future. Meaning gagawin mo siya at a later time, hindi po right then and there. Okay? Kaya nga po may term na threat dun sa krimen na yan. Okay? So ngayon, if we apply it to this situation, is this simply a threat po ba yung ginagawa dito ng akusado? Okay? Kung ako po tatanungin, hindi po to siya a simple threat kasi mukhang may gusto na talaga siyang gawing krimen on this person. Hindi lang siya a mere threat kasi makita natin tumaas na po yung kamay niya talaga eh. 'Di ba? So ang next question natin, kung hindi lang siya simple threat or hindi siya mere threat yung ginawa niya dito, ano yung posibleng krimen? So ngayon, ang next po nating titingnan kung papasok na ba siya under the crime of pagpapaya ng tao. Okay? So yung pagpapaya, that is a term that I have been using in my past videos po regarding the crime of unaliving another person. So papaya po yung term na ginamit ko kasi Tagalog po tayo, Pilipino po tayo. So ayoko nung unalive, papaya. So when I say the word papaya, yun po yung unaliving na crime. Okay? And I use the word papaya kasi baka po ma-block ng social media pag sabihin ko yung actual word. So again, klaruhin ko lang po para magkaintindihan talaga tayo. So from this action alone po ng akusado sa video, pwede na po natin siya ma-argue na hindi lang siya mere threat kasi immediate na eh, 'di ba, yung action. Therefore, ang next question natin, anong stage na to siya ng pagpapaya? Papasok ba to siya sa attempted, frustrated, or consummated papaya? Okay? So ngayon, i-play muna natin yung video. Tuloy po natin para mas makita po natin. So yan. Kung makita po ninyo, tinaas niya yung kamay niya and then hindi po niya tinuloy yung action niya nung pagpapaya using that weapon. Tas nagkwento-kwentuhan na sila dyan. So ngayon po, explain ko na sa inyo yung stages naman of the commission of a felony. Okay, so ngayon ang regarding po the stages in the commission of the crime or of felonies, makita po natin yan sa Article 6 of the Revised Penal Code. Okay, so under our Revised Penal Code po, may 3 stages po yan, yung consummated, frustrated, and attempted felonies. Okay, so i-explain ko na lang isa-isa din para at least may matutunan po kayo. Okay, so yung consummated po, ibig sabihin nito, nagawa mo ang lahat ng elements ng crime tapos yung resulta na gusto mong mangyari is na-produce mo. So yung best example po nito, let's say gusto mo po ipapaya yung ibang tao tapos you used a piu-piu pagpapaya sa kanya tapos at dun po sa paggamit mo sa piu-piu napapaya mo po talaga yung tao. So pag ganyan po, that is a consummated crime na po yan. Okay? Yung frustrated naman po, halos same to siya sa consummated. The only difference is hindi po nangyari yung gusto mong resulta dun sa krimen because of circumstances or reasons beyond the control of the accused. So dun po sa example na binigay ko, let's say piu-piu pa rin. Pag piu-piu mo, natamaan mo nga. However, due to medical intervention is hindi napapaya yung biktima. Pag ganyan po ang tawag dyan, frustrated. Okay? At yung last naman po is what we call yung attempted stage in the commission of the crime. So yung attempted po, this is the stage of the crime kung saan may ginawa ka pong action in relation to that crime na ang tawag po ay overt act. However, due to your own reasons, sarili mo pong rason, hindi po natuloy yung krimen because you desisted from actually committing the crime. When you say desisted po, is pinigilan mo po or tinigil mo yung criminal action mo. Okay, so yan po yan. So ngayon, ang question po natin dito sa discussion natin, dito po sa video na pinanood natin, is kung papasok ba to siya either dun sa consummated, frustrated, or attempted papaya using the weapon na hawak po dito nung akusado. Okay? So unang-una po, hindi siya papasok sa consummated kasi wala
wala naman pong actual na physical harm na nagawa using that weapon. Okay? Pangalawa, hindi rin po siya papasok sa frustrated kasi yun nga po, wala pa po talagang physical harm na makikita natin. Ang next question po talaga dito, or ang crucial na question po, is whether papasok po ba to siya sa attempted stage ng pagpapaya. Okay? At ang sagot po dyan ay hindi pa po to siya pasok sa attempted stage. Okay? And the reason being is makikita po natin, di ba, yung akusado po sa video na to, he personally desisted himself, meaning hindi po niya tinuloy yung action para sa pagpapaya. Pagtaas po niya ng kamay niya, eventually binaba po niya. That is what we call a spontaneous desistance po, or sarili pong decision na hindi ituloy nung akusado. Okay? Ang difference po kasi niyan para pumasok ng attempted stage, let's say inattempt po talaga niya ipapaya using the weapon, pero pag ganun po niya, hindi niya natamaan. Yun, that is a clear attempted felony already, considering nagawa niya na yung overt act nung pagpapaya. However, due to reasons that is not his own spontaneous desistance, hindi na tuloy yung krimen. So yun po yung difference nun. Okay, again, ulitin ko po pag nag-action ka na po na gagawin mo yung krimen pero hindi mo tinuloy, that is not under the attempted stage pa. However, pag ginawa mo na yung krimen tapos let's say hindi mo natamaan yung victim mo, or let's say pinigilan ka ng ibang tao, yan po ngayon papasok na sa attempted stage. So dito po sa video na pinanood natin, makikita naman po natin na binaba nung akusado sa CCTV footage yung kamay niya before he actually fully performed yung criminal action po na gusto niyang gawin. Okay, therefore hindi siya papasok sa attempted stage. Okay, and idagdag ko na lang din po pala, kaya ko po sinabing hindi to siya papasok under grave threats kasi based on the video po kasi wala tayong audio na naririnig. Therefore hindi natin alam kung ano yung actual na sinasabi dito nung accused at nung offended party. So from the action alone dito, ang masasabi ko, this is an immediate crime na gusto niya i-commit. Yun po yung rason kaya ko sinabing hindi grave threats. However, kung yung offended party dito meron po siyang mapakitang evidence kung saan na may sinasabi yung accused dito na papapayahin kita pag hindi ka tumigil, ganyan-ganyan, may mga threatening remarks, yun po pwede siya pumasok under grave threats. Okay? However, absent any of those verbal statements, kung itong video lang, pwede po i-argue talaga na hindi siya grave threats considering this is an immediate action where the accused spontaneously desisted from committing the actual crime of papaya. So, yan yung isa pang gusto ko klaruhin. Okay? So, again, ulitin ko lang po para mas klaro, if itong video lang, medyo mahirapan po tayo kasi wala po tayong mga verbal statements na naririnig na tinetreaten ni accused dito yung offended party of a commission of a crime. Ang nakikita lang po kasi natin dito ngayon is an actual action for the immediate commission of a crime. Therefore, pwede po siya argue na wala siyang anything threatening na ginawa. Kasi yun nga po, this is an actual crime already that is in the stage po of commission. However, since nag-spontaneous desistance dito yung accused, so hindi siya pumasok under attempted stage nung pagpapaya. Okay? So hopefully klaro din yan. So ngayon, ang next question, since sinabi ko po hindi siya pasok sa attempted pagpapaya, tapos sinabi ko rin na hindi siya pasok dun sa grave threats, ano po ang posibleng krimen na ginawa dito ng akusado? Okay? So pag hindi po siya papasok under grave threats or dun sa attempted papaya, pwede pa rin naman po yan siya pumasok under what we call other light threats or yung tinatawag na unjust vexation. Kasi kung isipin po natin, pwede pong na insulto or na annoy or na vex tong offended party because of the action of the accused in this CCTV footage. Okay? And again, ulitin ko lang po para mas klaro talaga, kaya po siya hindi pasok sa grave threats kasi yung grave threat nga po, by the very definition of the crime threat, ibig sabihin you are threatening a person of a crime na gagawin mo in the future. Hindi po dapat immediate. Otherwise, hindi na po magiging threat yung tawag doon. Kaya ako nga po inexplain sa inyo kung papasok ba to siya under attempted papaya considering this is already an immediate action to inflict a physical harm. Okay? So yung next question po natin, kung pwede ba siya pumasok under physical injuries kasi yung complaint daw was for physical assault and grave threats. Okay? So kung titingnan po natin kasi yung physical injuries po may specific requirement po talaga yan. So dito po sa serious physical injuries, makikita natin one of the requirements dyan is that the injured person shall become insane, imbecile, impotent, or blind. In other words, nagkaroon po ng deformity, yan yung isang requirement. Yung isa pa pong requirement dito is kung hindi siya nakapasok due to the injuries is hindi siya nakapasok sa employment niya for a certain number of days. Yan po yung distinction between serious, less serious, and physical injuries lang. So, ang kailangan po talaga dito ma-establish ng offended party is kung meron siyang evidence na mapakita na nagkaroon siya ng deformity or hindi siya nakapasok due to a certain number of days para po pumasok siya under serious physical injuries or less serious physical injuries. Okay? However, kung wala po siyang mapakitang ganun, pwede pa rin naman po pumasok yung action sa tinatawag na slight physical injuries and maltreatment. Okay? So, yung maltreatment po kasi is the crime of a person inflicting a physical harm on another pero yung victim po walang mapakitang evidence
evidence na papasok dito sa serious or less serious, yan po yung possible physical injury liability based on the video po na pinesent natin, kasi may kita naman po natin doon na meron po talagang headbutt na ginawa doon yung accused na repeated headbutting. Therefore, assuming hindi po papasok under serious or less serious, pwede pa rin po yan siya pumasok dito under maltreatment sa 266 po yan ng revised penal code natin. At ito po pala, isa pa idadagdag ko lang din, okay? So in criminal cases po, ang kailangan na evidentiary requirement para po makonvict ang isang akusado ay yung tinatawag po natin na guilt beyond reasonable doubt, okay? So bigyan ko po kayo ng example para mas maintindihan po ninyo kung paano talaga makonvict yung accused. So kung ikaw po isang judge tapos titingnan ninyo yung evidence, tapos yung magiging reaction nyo po is parang parang pwede na to makonvict, ganyan. Pag ganyan po yung reaction nyo, hindi pa po yan siya guilt beyond reasonable doubt, kasi yung statement po nyo na pwede na, yung dating po niyan ngayon parang 50-50 pero lamang lang ng konti yung prosecution. So in that sense po, hindi pa po yan pasok dun sa guilt beyond reasonable doubt, okay? Kasi yung guilt beyond reasonable doubt po, yung easiest example po na mabibigay ko dito is pag kayo po reasonable person, titingnan niyo yung evidence presented, yung magiging conclusion niya po meron pong krimen na nangyari at yung akusado po sa tingin niyo po talaga with reasonable certainty is that yung akusado po yung gumawa ng krimen na yon. In short, wala kayong masyadong doubt in your mind na yung akusado yung nag-commit ng crime. Ganyan po yan. And the reason kung bakit ina-explain ko po sa inyo to, kasi based on the video alone, since wala nga pong verbal statements, walang audio tong video natin, action lang, mahirapan po tayo pumasok sa grave threat kasi the action dito na ginawa nung akusado is a clear act po nung pagpapaya. However, since he spontaneously desisted from the actual commission, hindi po siya papasok dun sa attempted stage, okay? Pero yun nga po, kung meron sana tong audio na may sinasabing threatening remarks, yun po pwede siya pumasok under grave threats, hindi dahil dito sa action but because of those verbal remarks po ng akusado. Pero again, ulitin ko para mas klaro, pag sa video lang po na to, hindi po to siya mere grave threat because there is a actual act po na gusto niya nang gawin, yun nga lang he desisted, so hindi po siya papasok nga dun sa attempted stage, okay? So yan lang din po, gusto ko lang din klaruhin yan. So in conclusion po, ang masasabi ko based on this video is posible pong magka-criminal liability po yung akusado dito sa video na to. However, pwede siya i-argue na hindi siya under grave threats or hindi siya under dun sa attempted papaya. Yun lang po yung gusto kong klaruhin talaga. Hindi ko po sinasabing wala siyang mali na ginawa dito. Meron po siyang criminal act na ginawa dito kung ako po tatanungin. Again, based on this video lang po na pinresent natin. However, yun nga po, pwede siya i-argue na hindi siya grave threats or attempted papaya, okay? Pero kahit na po hindi siya grave threats or attempted papaya, pwede pa rin nga po siya pumasok dun sa other light threats or unjust vexation, okay? So yan po yung professional assessment ko based on this video, okay? And baka po curious kayo dun sa kay VP Sara naman dun sa case niya regarding grave threats, meron din po akong video niyan, so panoorin nyo na lang po, ilalagay ko na lang po yan dito sa gilid somewhere, okay? For today po, hanggang dyan lang muna yung discussion natin. Hopefully klaro yon. If you like legal educational videos, follow lang po kayo sa akin. And until next time, see you all po. Bye-bye!